sira na, inanin na yung tenda, tapos isa na lang natitira pa lamesa. Yung refrigerator ang dating masagana, ngayong walang laman-laman, puro dagapa. Ito ako ngayon mayat-mayat na pusa, kasing kayakap mo, ako'y mayat-mayat na pusa. Buti na lang meron lang light, sunny light, nakamay light. Buti na lang meron kami light, sunny light, nakamay light. Ang dami kong problema, hindi na ba dilema? Talagang gusto ko nang pumunta ng ibang planeta. Hindi na babalik sa piling ko, handa na buo na ako. Ay, sumama. Tuktok ka na at masita, mga pulis, mura ka, gikumusta, pwede rabado, pwede kang maimbita, kung nagpaniko ka na at kasalista, at kita ma-celebrate dito, sines kayo, mapuhon ikaw na sa isalbed, ay paglangan buhata ang tanan, basta ikay tapukan sa dalan, itaas ang kamot dayon, surrender, sabay singgit, unsay gi-enter, tap sa pagayong ako ang talento, murara kag karito na kilumbas akong auto, ay nalagdagan kay po sila kung ginilitan. Bradley! Ang para sa ito lang sa leader, ang budget sa mga tao, ibulsa sa purok leader, kugihan lang mulista, tapulan nga mo tatay. Human sa eleksyon ay mong mansyon, ilan pa yun. Dagka naglagot sa mga leader, sa mga tiglista o purok leader, at tiglista na mong mga voter, nasa nahang kwarta, huy mga cheater, ang mga suble, wag ipangatag, nakabalo intame, kay di midangag, sa oras na tinamang, wag ipangatag, kay di ibugras purok leader nga pangag, kinurato ka gano'n, at politiko, kinurato masilig, ang paras nga daw, wow, si purok leader, nakapantong inbox, o ang purok leader sa Boracay nag-relax, ang para sa botante, ikora ko sa leader, ang budget sa mga tao, libulsa sa purok leader, kung ginagawa sa tapulan ng mutatad, kung man sa eleksyon na yung mansyon, iyang payag, matigil ka ni Mayor purok leader, laro sa mga silingan, apil patay, palista, maong karong gigabaan, karong barat, eleksyon naglalang, mabatang dagang ilaw, mga busa, di ka ang ibutaran, budget maginis katawan, ibang kurang ko to, laro ka di sa saliro, mamili ka pa na doon, na yung purok leader na ikamay ko sista, hindi pa doon kuha, mabalo sa 50, mabalo sa naniwa, ikaw na kung makinanglan, bato sa langit, natamaan mo buday. Go. Sa iyong namula sa realidad na kung mga matas, yung isabak kabakbakan, prison na kung kontra, walay mahimo paspura, pagay ay kapag iskarte, parang di sa kada tamag, eskulita, klase-klase, lagan ka, klase-klase ang magkatunan, magkita sa mata, napay nagalisan ni mo dira ikaw sa Pinas danay katapok ga iya prang gamata pagasinso ay posible ihalos tanang kurap ipitpirming mga pobre way mahimo mo uhat siraos lang kagutong antiyan di magilak illegal man o legal makaahat na nagsugal magagan na lang sa buhina tsamba-tsamba animal kung pagkabuta-bungol kamoy tinuod kriminal kung nga grabe ka brutal literal mga angal kinsa pay nakauman murag walay edukar ka animal na